Yeah. Ha? So hello mga ka-farmer, no? Welcome back to our channel mga ka-farmer. So kung bago ka pa lang sa aming channel mga ka-farmer, don't forget to like, subscribe and click the notification bell mga ka-farmer para palagi ka updated sa aming channel mga ka-farmer. So for this video mga ka-farmer, so sinsahan nyo na mga ka-farmer na ngayon lang tayo nakapag-video mga ka-farmer. So kasi busy mga ka-farmer. So ayun mga ka-farmer, ngayon maka-video na tayo. So for today's video mga ka-farmer, ang gagawin natin di sa pagsisimula ng ating pagsasaka mga ka-farmer. So ayun mga ka-farmer, nakita nyo naman yung nasa likod mga ka-farmer, medyo na kabago lang yan na tapos na pag-traktor mga ka-farmer. So ayun pa sila sa unahan mga ka-farmer, nagtratraktor pa sila mga ka-farmer. So ngayon mga ka-farmer, punta tayo doon at tingnan natin kung yung pagtatraktor nila mga ka-farmer. So ayan mga ka-farmer, so in 3, 2, 1, let's go! So ayan mga ka-farmer, no? Ito yung agi nila ganihan mga ka-farmer, kanang buntag. So ayan mga ka-farmer, so mauna sila. So punta tayo sa kanila mga ka-farmer. Medyo malaki pa yung ito-traktor nila mga ka-farmer. So ngayon mga ka-farmer, ang gamit na traktor ng mga ka-farmer is dalawa mga ka-farmer. So kung isa lang gamitin mga ka-farmer, abot pa ng ilang araw mga ka-farmer. So ayun, dalawa yung ginagamit namin mga ka-farmer para mas mapadali yung pag-traktor sa ating field mga ka-farmer. So ayan mga ka-farmer, ayan sila mga ka-farmer. So ayan si Papa mga ka-farmer, ayan. So ayan sila mga ka-farmer, no? Yeah. Ayan mga ka-farmer, no? Simula na yung
ayan mga ka-farmer, no? Kunti na lang yung tatakturin mga ka-farmer. So dito na lang mga ka-farmer. So ayan, malapit na din matapos mga ka-farmer, no? So ayun, ito yung isa ka-traktor mga ka-farmer, and then doon din sa malayo yung isa. So ayan mga ka-farmer, no? Medyo blurred sa mga ka-farmer kasi malayo din mga ka-farmer. So ito din yung isa mga ka-farmer. So ayan, malapit na din matapos. So ayan mga ka-farmer, no? Lumipat na din yung isa mga ka-farmer. So ayan, medyo konti na lang mga ka-farmer. So ayan, malapit na din matapos mga ka-farmer. So ayan, ito yung isa din mga ka-farmer. Ayan, yung isa. Tapos ayan mga ka-farmer, malapit na din matapos. So ayan sila mga ka-farmer, no? So ayan, ang dalawang traktor mga ka-farmer. So patuloy pa rin sila sa pagtratraktor mga ka-farmer. So konti na lang mga ka-farmer. So dito na lang. So ayan, dito na lang mga ka-farmer. So ayan, doon din lang usama mga ka-farmer.
ka-farmer, no. So yan na lang isang luwang mga ka-farmer. So papatapos na din mga ka-farmer. So yan. So ayan mga ka-farmer, no, at natapos na rin yung pagtatraktor mga ka-farmer. So timing mga ka-farmer at hapon na rin mga ka-farmer. So ting-undang na mga ka-farmer. So ayan mga ka-farmer at natapos nila mga ka-farmer. So ayan mga ka-farmer, no. So salamat sa panonood mga ka-farmer. So see you next video mga ka-farmer. So thanks for watching mga ka-farmer.